Okay, so let's start our uh, lesson for uh, today. So let me, uh, so our topic for today is about uh, okay, tips and tricks. Okay, for photo retouching. Yan. So ito yung ating a uh, papag-aralan ngayon. So some tips and tricks when it comes to photo retouching. So actually, so maraming pwedeng gawin when it comes to photo retouching na sa uh, mayroon tayo sa Photoshop. Okay, pero sa ngayon, so yung mga ilang uh, ilang tips lang ang ating, uh, na ating na madadaanan kasi actually hindi naman talaga tayo po focus talaga ng totally when it comes to photo editing kasi ang habol lang natin sa Photoshop ay uh, we can able to produce elements that uh, we can uh, that we can use in our animation kaya uh, pinakamaganda talaga dito ay ma-master natin yung ating uh, pen tools okay so yung pinaka pen tool natin so yun ang pinaka maano natin pinakamagandang ma-master natin okay tips and tricks Okay, so baliktad pa yung. Okay. ayan, For photo retouching. Okay, the first one na ating a uh, titingnan ngayon is the what we call the Okay, so ito yung unang nating gawin, naturally increase light. Okay. So there are times kasi na may mga picture po tayo na we need to uh, increase yung lighting niya. So, pero, ang lighting na ating gagawin, hindi yung sa buong picture. So, pipili lang tayo ng part ng picture na kung saan uh, gawin nating maliwanag yung part na yon So, halimbawa, okay? So, let me uh, upload, uh, use one picture. Uh, pictures. Okay, mag-ano tayo, mag-open tayo. Okay, download. Mm, this one. Okay, ayan. So, itong picture nito. So, once we open, so uh, we have to duplicate our file. Okay? So, yun, dun yung background. So, ito, yung, ito na yung gagawin po natin. Yung pinaka, ano na yan. Ang pinaka file na yan. So, parang yung duplicate kasi hindi mo naman may edit yung background na yun. Okay. So, we need to control the intensity. Okay. So, of light dito sa ating picture nito. So, ang ating uh, uh, target ay eh, itong part na ito, yan, yung part na yan. So, kasi nandito yung liwanag, di ba? Isipin natin nandito manggagaling yung liwanag. So, itong part na ito, okay? So, itong part na ito, yan, yung part na yan, ay medyo paliliwanagin natin. So, parang nalagyan natin ng reflection ng light. So, kung titingnan natin sa buong picture na yan, this one, okay, yan. Sa so, yung buong picture na yan, so, maglalagyan natin ng tinatawag nating ah... Uh, pinakaano niya. So pinaka light niya diyan. So medyo uh, paliwanagin natin. Okay? So uh, paano natin uh, gagawin 'yon? Okay? So we need to create new layer. So paano ba mag-create ng uh, new layer? Okay? So dito sa baba. Okay? So i-click lang natin itong new layer. Okay? So 'yun nandoon na ando na yung sinasabi nating uh, new layer. Then, okay, dyan sa new layer natin. So, isiset natin yung pinaka-mode niya ng okay. Na, yung dodge niya, nasa na ba yun? Okay, ito. Ayan. And opacity niya ay siguro sabihin natin mga 15%. So type na lang natin dito. So yung opacity niya doon sa layer na yun na, so ah uh, 15%. Then ano nang gagawin natin? Okay. So we uh, gagamit tayo natin ng brush, okay, yung brush natin. So make it sure na yung brush natin ay soft siya. Okay, naka-soft siya. Okay, so Uh, pagdating sa size, uh, okay. So, bahala na kayo kung gaano kalaki. So, pwedeng malaki, pwedeng uh, maliit. Then, so opacity natin, ha. Tataasan natin yung opacity muna para makita lang natin yung uh, changes na uh, pwedeng mangyari dyan. Okay. So, itry na natin. So, ayan. Okay. Ayan. So, kung iso zoom in natin. Okay, ano oh. Okay. So 'yan. So medyo iba yung kulay niya. Tingnan natin kung may changes siya. Ayun no? Okay, may changes siya. Okay. So iba yung kulay niya kasi dito hindi natin napilita yung pinaka-color niya. So gawin natin itong white. Okay, din ito black. 'Yan. Okay, so ulitin natin yung proseso para sure tayo. So uh, at ano kasi tawag dito, hindi natin napalitan uh, yung pinaka background na pinaka uh, taas niya na kulay. Ulitin natin. So paano? So new layer doon sa taas ng pinaka picture natin. Then yung pinaka mode niya ay color dodge niyan, ito. Ayan. Then make uh, yung opacity natin kahit hindi 15% siguro para medyo Uh, map map mapansin natin agad. Sabihin natin 20%. Ayan. Para medyo pansin siya. Then, use brush. Okay, sa brush natin, medyo soft brush ang gagawin natin. Okay. Then, sa soft brush na yan, so, kinakailangang, uh, opacity sabihin natin, uh, timplahin lang natin yan, okay na yung mga 20% din. okay, yan Tapos, so, ibabrush na natin siya. Ayan. Okay, so medyo mataas siya. So, isagad na lang natin ng 15%. Ayan, yung ano niya. Tapos yan. Okay, so brush natin yung part na gusto natin na lumiwanag siya. Okay. So, hindi siya ganun kapansin dito sa ano natin kasi tawag dito medyo maliwanag puti yung ano niya. Ayan. Okay. Mamaya may kita natin yung changes. So, ibabrush mo lang doon sa area na gusto mong mag-light siya. Ayan. Okay. Ayan, mag-light siya. Okay. So, kung titingnan natin na ito, i-ano ko siya, i-hide ko yung layer 1 natin. O, ayan. di ba? So, nakikita nyo yun yung changes, guys. Hello? Nakikita nyo? Okay, yes, so, ayan. So, nag effect yung ating paglagay ng uh, liwanag sa kanya. So, kung may mga, mo, may mga picture kayo na mas, uh, uh, what we call, yung parang mas dark and light talaga siya. So, kitang-kita yon, Yan dito. So, light yan dyan. Light natin yan dyan siya banda. So, medyo soft lang talaga para hindi ganun agad-agad. Okay. So, konting-konti lang. Light. So, pag ibaliktad natin itong pinaka-color natin dito, ito magda magda-dark yan. Okay? So, yan. So, white dapat sa taas. Kasi light ang ating purpose dyan. Ayan. So, yan yung tinatawag natin. Okay, naturally increase light. So, i-increase natin. So, hindi kasi natin pwedeng i-increase dito sa kabuuan niya. Bawa, i-select natin to So, actually, meron naman dito itong brightness and contrast. Ganyan. Okay. kasi pag dito natin i-increase, buong picture 'yung mai-increase 'yung light niya, 'di ba? Kung titingnan nyo. so buong picture. Okay, 'di ba? So ang gusto kasi natin na effect ay ito lang, itong part lang na ito. Dito lang tayo mag-i-increase ng light natin. So kaya uh, ito 'yung gagamitin natin na technique natin, 'tong color dodge na 'to, tapos i-brush lang natin 'yung picture na 'yan. Ayan. So mag effect na siya 'yan. Kasi kung i-hide natin 'no, oh, 'yan oh. So hindi lang uh, 'yan yung original niya. Tapos pag i show natin yung ginawa natin, oh 'yan. So kahit pa paano, 'di ba, nagla-light siya. Okay? So question. Kuha ba? Kung gusto mong mabilis i lakas 'no ng opacity. O, ayan, di ba? Ito rin. O, ayan. O, kasi parang sub, hindi mo kasi makontrol pag sobra din ng puti. Parang hindi na realistic. Kaya, binababaan lang natin yan. Ayan, o. So, dito muna timplahin ngayon kung ano yung gaano siya ka, ano yung ilaw natin. Yung liwanag natin. So, ayan. Okay? So, kuha na. So, uli. So, ulitin ko ano. So, ah, i-delete natin yan. Delete natin uli. So, halimbawa, background lang tayo. I-duplicate lang natin yung background na yan. So, duplicate natin. Pwede naman pero pwede namang hindi na i-duplicate eh. mag -e effect pa rin yan. Kasi hindi naman tayo, hindi naman yung background mismo ang i-edit natin. Gumagawa tayo ng new layer. Pero maganda, i-duplicate na natin. Okay? Then, i-hide lang natin yung background. Ito na yung pinakagagawin natin. Then, mag-add ka ng new layer. Okay? Then, palitan mo yung pinaka-mode niya. Color. Color that's na yan. Then, okay. So, brush. Just brush. So, make it sure na soft ang gamit mong brush. Hindi yung hard. Hindi itong isa. Itong naka-soft lang siya. Soft-rounded siya. Then, uh, change the opacity of this layer one. Okay. So, i-opacity natin ng 15%. Tama lang yan. Okay. So, dito, okay lang yan kung ano. So, pag 100% to. Okay. So, yan o. Masyadong kita agad. Okay. So, bawas-bawasan bawas, -bawas -bawasan din natin para hindi masyado uh, halata. Yan. Unti-unti lang. Kasi mas madaling magbawas uh, kesa kung mag-sumobra ka naman. Okay. Okay. Ayan, unti-unti mo lang na may liwanag na makikita sa lugar na yan. Okay, parang nagliliwanag siya. Okay, so lang dito sa barko. Ayan, so kung ano natin yan, yan o. No? Ayan, so yan yung difference niya kung matikita natin. Okay, so question. Okay na tayo dito. So, sa, sa tinatawag nating, okay, naturally increase light. Okay, so, just continue yung pag-brush para tawag dito, uh, tumuloy siya. Now, so, the next one is what we call the simulate infrared image. Okay, so, mag -a -a ano tayo ng what we call yung parang infrared na mga images which is the black and white o kuminsan yung white yung pinaka what we call pinaka malinaw. Okay. So hindi ito yung image na gagamitin natin. So magbukas ulit tayo. Okay? So this one ito yung gagamitin natin. Ayan. Okay, so ilalabas natin na parang magiging infrared siya. Okay, pag sinabi natin infrared, black and white yun, pero mostly maliwanag yung pinaka-white niya. Now, so first is to duplicate the image. Okay, duplicate natin yan. Okay, i-hide natin yung pinaka-background natin. Kasi once naman nagkamali ka man or nabago mo yung picture at ayaw mo ng gano'n, makakabalik ka doon sa original. Uh, picture niya, so original natin na uh, what we call na image natin, okay? Then so we need to open the photo in a camera row. okay? So ano ba ang uh, command to open the camera row? Okay, ano bang command ng camera row? Hello? Okay, shift control A Okay, so, camera row. So, ibalik mo natin dyan. So, okay. Control, shift A or shift control A. So, pareho lang yon Ayan. Or, okay. So, pwede ka pumunta dito sa, okay, filter, then camera row. So, ayan na siya. Okay. Open na uh, camera row. Ayan. Uh, but before that, okay. So, don't forget na itong ating Uh, image ay i-convert muna natin siya sa sinasabi nating smart object. Okay? Convert to smart object. So, magiging smart object dapat siya. Okay. So, we need to apply the basic adjustment to optimize our uh, image. So, open it in camera row, control, shift, A. Ayan. So, ito na. Okay. So, nakikita ba? So, yun. Nakikita natin. Okay. So, hanapin natin yung ating kinakailangan. Okay. So, wag na natin munang uh, i-adjust yung light niya. Masyadong ano. Okay. Dito matay sa uh, din. I convert natin siya sa grayscale. So bubuksan natin ito itong uh, HSL or grayscale na tab. So within na camera room, marami tayong tab na makikita dito, guys ha. So ito yung unang lalabas na tab pag tayo binuksan natin, ito yung pinaka-basic. Then meron tayong tone, ayan, tone niya. Meron tayong detail, ayan. Okay. Meron tayong HSL. Okay? Then the U, the saturation and the luminance. Ayan yon yung HSL. yon ibig sabihin ng HSL. U, saturation and luminance. Then, meron tayo yung tinatawag na split toning. So, ayan. Meron tayong tinatawag na lens correction. Ayan. Okay. Meron rin tayong effects. Camera calibration. So, ito. Then, presets. So, okay. pag, yung presets ng pag may Uh, may mga i-upload ko na presets na automatic pag yun ang i-apply mo automatic mag-a-apply uh, yun sa image so usually kasi yung ibang mga yung ibang mga professionals na may mga presets na sila so hindi na sila mag-adjust adjust dito automatic pag in apply nila yung presets automatic kung ano yung gusto nilang lalabas yun na yung lumalabas sa image to save time okay kaya may mga presets diyan so anyway uh, actually kahit ibang mga programs may mga presets talaga tayo para ma-save yung time natin na sa halip na magpindot-pindot ka at magtimpla Timpla ka pa dyan, mag-adjust ka pa ng uh, ng, uh, pictures, ng mga calls sa pictures mo. You can save presets dito, makakasave ka. At uh, kung hindi ako nagkakamali, it is also downloadable online. Nakakahanap tayo ng mga magagandang presets online na kung, na kung ating i-apply yon kung ano yung dapat lalabas talaga, yun talagang lumalabas. Kasi hindi ganun kadali ang magtimpla or mag-ayos ng uh, Uh, picture dito sa camera raw especially doon sa mga colors kasi dapat unang una tandaan nyo uh, uh, actual yung uh, light, uh, uh, I mean maganda yung monitor ng computer nyo okay. sino ba dito naka macbook? macbook meron ba? hello Nandiyan pa ba kayo? So, isa sa magagandang monitor, yung actual talaga yung MacBook. Pero, uh, sa ibang monitor, hanapin natin yung magandang actual yung resolution, mataas yung resolution niya. So, kung sa uh, uh, ngayon, yung mga laptop na naka OLED, yung mga OLED na yon so yun yun talagang magandang pang-design yun. Kasi yun yung actual. Okay, sa color niya. Kasi kung minsan ang ganda ng inayos mo dito pag-print mo, iba. Okay, kasi nga, peke yung kulay na nakikita mo sa monitor mo. Ayan yung, yun yung problema. Okay, dito tayo. So, we need to convert to grayscale yung image natin. Ayan. So, convert to grayscale and select the blues down around negative 85. Itong blue. Okay, so, i-down natin yan. So, negative 85. So, pwede natin i-type negative 85. Okay. Okay. Then, yung, ah, uh, what we call, yung, ah, uh, green ay plus 90. Okay, ito sa green natin. Okay, mag plus 90 tayo dyan. Ayan. Then, yung yellow natin ay plus 20. So, ayan. So, may kita natin, anong nangyari sa mga trees natin, sa mga, ano, natin, so, talagang, nag, ano, na siya, ah, uh, Nakikita yung puti dito yung pinakababa Naging puti na talaga siya At yung black naging uh, black sya Okay So this uh, yung sky ganyan yung nangyari Then uh, Sa green natin okay? Punta tayo sa effects Okay So para medyo Maano yung eh, ano natin Ang ano natin effects natin So, lagyan natin ng amount ng green natin ay 15. Ayan. Okay. Then, 20 for the size. Dito, 20. Sabihin natin, 20 yung ilalagay natin dyan. And, 80 for the roughness. At, taas-taas natin yung kaunti. Okay. So, ayan. So, para medyo maano yung uh, pino yung makikita natin. Okay. Then ah uh, apply natin. Okay. So, kung, kung gusto natin ng another uh, effects. So, kasi yan yung isa. Okay. Nung makikita, ano natin. So, kung i-ano natin. So, medyo hindi lang ganun ka, what we call, yung ano natin. Kaganun yung uh, video o image natin. Okay. Or, pwede rin tayo makapag-apply yung vignette na sinasabi natin. So, sa amount, pwede tayong maglagay dito ng negative 30. Yung pagkakaiba niya. Yeah. Then, 40 for midpoint. Ay, I mean, ah, wait lang. Hindi pala dito natin. Hindi, hindi ito yung ating... Okay. Dito tayo maglalagay. So, sa amount, will be negative 30. Ayan. So, ayan. Then, midpoint natin. Okay. So, sabihin natin 40. Ayan, parang nagkakaroon siya ng bilog na design. Then, sa roundness natin, uh, negative 35. Okay, yun yung magiging roundness natin. Okay, then, isi-save natin. So, ayan na siya. Okay, so maliwanag na maliwanag. So, kung ating, i, uh, what we call, kung ating, ano ito yung original, uh, nawala. So, ito yung original niya. So nung in apply natin ng effects ng uh, infrared 'yan. Okay. So umaagaw yung puti at yung itim. Okay? So question. Any question, guys? So malaking tulong guys yung camera row ha. So kahit sa kahit anong uh, what we call Okay, so bago natin i-print yung ating or i-finalize yung ating mga photos, uh, usually maganda idaan natin dito sa camera row. Okay. So, maraming pwedeng gawin dito. So, uh, let me show again yung uh, camera row natin. Ayan. So, kahit dito pa lang sa basic lang natin, okay? Ayan. So, pwede mo siyang ma talk, what we called ma yan, matimpla ng anong gusto mo. Kung depende sa uh, uh, gusto mong mangyari sa buhay. Okay. Ayan. So, anyway, uh, picture ang gagawin natin. So, meron ako dito nakasave na picture para uh, ma-farther maipa-explain ko sa inyo yung camera roll. Okay. Uh, open. Mm, ito na lang. Ay. Ayaw pala niya. ah uh, ba yung extension niya? Okay. So, halimbawa ito. Try natin to Ayan. Okay. So, gusto natin na timplahin pa yung kulay niya. Ayaw natin ng ganyan. Okay. True camera Raw. Okay. So, marami tayong pwedeng gagawin dyan. Okay. Maliban doon sa pwede natin gawin siyang black and white. Okay, camera control, shift, A. Ayan, kung titingnan nyo, napakatapang nung pula talaga dito sa taas. Okay, so pero pwede natin yan ma, okay, so matimpla ng gusto natin. Di ba? Okay, so kung gusto mo yung saturation niya, medyo bawas-bawasan natin. Okay na. Pwede Pwedeng mataas yung ano niya, Clarity. Okay, yung black niya. So, dito yun, inaano sa camera row. Okay? So, yan. So, na-adjust natin. Or kung ang saturation na medyo ayaw mo ng ano, medyo bawas-bawas ka. Ayan. Medyo bawasan mo yung tapang, pwede. Pero kung gusto mo na medyo matapang na matapang na ganyan, pero bawasan mo yung yellow kasi yung muka nila, parang o oh, yan Pangit kasi pag ganyan, di ba, yung muka nila. So, dito ka taas, mag sa temperature kasi nandun yung yellow. Yan, bawasan mo para medyo maganyan. Pero, i-increase mo yung violet, umiiba na naman. So, green tayo. Oops, pangit din pag i-green, umano yung muka nila. Ayan. Okay, yan. Exposure niya, ito yung liwanag niya. Okay, pwedeng medyo madiliman natin ng konti. Kasama yung contrast, pataas naman. Ayan. So, marami tayong pwedeng gawin when it comes to camera row. So, kung gusto mo naman na ayaw mo ng ano, gusto mo gawing black and white siya, ayan, automatic siya mag black and white. Okay? So, ganyan na yung mangyayari sa kanya. Ayan. So, yun yung sinatawag nating camera row. So, marami tayong pwedeng gawin dito sa camera raw. So, before you print or before you uh, uh, what we call save, yung pinaka final output. So, usually pag mga photos, ito yung huli mong dadaanan. Itong camera row. Okay? Kahit ako, itong ginagawa ko. Bago ko i-print ang mga tarpaulin, bago ko i-print ano may mga pictures, itinadaan ko muna dito sa huling retouch, dito sa camera raw. Kasi ito yung pinaka final na what we call na titimplahin mo kung ano sa mata mo. Yes, finishing. Samat uh, sa mata mo na mangyayari doon sa pictures mo. Ayan. So, dito dinadaan. Kasi yung mga individual pictures, pwede mo siya i-edit. Pero pag buo na, okay? So, dito ka na makakapag-produce ng iba't ibang mga uh, what we call mga tone or anong gusto mong kalalabasan ng kulay sa pictures mo. Yon. So, that is the what, uh, what we call the camera row. So, we use camera row in simulated infrared image. Ayan. Yeah. So, okay na tayo doon. So, control shift A or mismo pumunta kayo sa filter and camera row. Now, so let me also introduce you yung what we call the levels. Okay. So, levels. So, when we say levels, okay, when applying levels or adjustment, Okay, so. Ayan. So, ito yon Sabi sa levels. Okay. When applying levels adjustment, pag nag-apply ka daw, so you can set black and white points in order to decrease color tense. But, ang tanong, saan mo daw makikita yung the darkest and the brightest spot ng isang picture? Ayan. So, para makita daw kung saan yung pinaka-brightest and darkest spot ng picture. So, threshold tayo pupunta. Ayan. So, paano pumunta sa threshold? Go to new adjustment layer. Then, threshold din lalabas na doon sa picture na yon kung saan yung pinaka-darkest at pinaka uh, what we call uh, uh, lightest, brightest spot ng image. So, from that, So, pwede mo nang uh, ma, what we call, ma ma edit or ma customize yung pinaka levels noong picture na 'yan. So, halimbawa, okay, mag open po tayo. Uh, open tayo this one. Ayan. Okay, as usual, duplicate, then hide. So, ayan. Okay, so this is now what we call the command for levels adjustment okay so itong itong pangalawa dito sa pinaka adjustment natin so the on, the first one will be that brightest co and con contrast the second one is the levels pero saan ba yung pinaka brightest at pinaka ano nitong picture daw na ito saan okay so kung titingnan natin ay so hanapin muna natin punta ka daw sa layer then new layers adjustment ato Then, ito. Ayan. Okay lang natin yan. So, ayan na. So, ayun. So, ito yung nagiging black and white siya. Kaso lang, ang ipinapakita lang sa atin using this uh, command ay kung ano yung brightest at ano yung darkest natin. Okay. So, pag atin itong inano dito ng ganyan, so, ibig sabihin, gandi, pag inano natin sa right side, Ibig sabihin ito yung pinaka darkest part niya. 'Yan yung buhok na 'yan. Okay. Pag ibalik naman pag inano naman natin dito sa left side. So, 'yan, ito naman yung mga pinakamaliwanag na part noong picture na 'yan. Okay, so yun yun. Okay, so the darkest and the uh, brightest part nitong picture na ito. Okay. So, pag i-adjust natin siya, so, just click the, uh, what we call, uh, the labels Okay. So, tanggalin muna natin yung uh, result natin. Okay. So, okay na yan. So, ititilit lang natin yan. Okay. So, yan. Picture na yan. So, kung gusto natin na, uh, okay. Ito. So, kung gusto natin na itong picture lang mismo na adjacent sa kanyang ating i-edit true levels, so, kiniklik natin ito. Okay, yan. So, ibig sabihin, ito lang mismo yung sa baba niya na picture ang ating i-edit. Okay. So, ano bang purpose ng levels na yan? Okay, para ma-adjust natin yung brightness kung saan banda yung gusto nating maliwanag at yung ma-dilim na parte ng ating picture. So, dito lang yan. Ayan. So pag i-adjust natin yung unang part, okay, padilim siya. Okay? Pag i-adjust naman natin 'to, paliwanag siya. Ayan. So ganyan siya. So i nasa sa inyo 'yan kung paano mo i-adjust. Okay? So depende sa gusto mong mangyari. Pero ito 'yung tatlong buttons na ito. Okay? Kung saan 'yan? Okay, kung saan siya pupunta. Ayan. So pwedeng i-adjust 'yan kasi masyadong maliwanag, i-adjust natin. Okay? Ayan. Ayan. So, pag masyadong madilim naman yung picture, siyempre, paliwanag ang adjust mo. Pero, ina-adjust natin siya through levels na yan. Okay. Para medyo, ano tayo. Ayan. Ayan. May natin. So, yun yung level. So, pwede natin bawasan yung pakaitim niya. Ayan. Ito pumuputi. Or, medyo bawas-bawasan pa natin dito sa baba yung pinaka niya. Ayan. Okay. So, ayan na siya. So, kung titingnan natin, yan yung pagkakaiba niya. Ano, Di ba? Kasi masyadong maliwanag. At least dyan, nagkaroon ng counting shadow siya. Then, after that, uh, kung okay ka na dyan, So kung gusto mong medyo templahin pa ng mas okay, so pwede kang pumunta doon sa camera raw. Pero kung gustong kung brightness lang yung gusto mong i-adjust, I mean yung kung saan yung maliwanag at kung saan yung uh, gusto mong ilagay yung uh, madilim. Okay? So the brightness and the darkest part of your uh, uh, image, so levels ang ating gagamitin. So ayan. Okay, so makikita natin 'yan. Ayan oh. So pagyanong nagano. So na-adjust natin 'yan. Yes, so, wali iseto sa mga ginaga sa yung mga buhok, wag masyadong maliwanag ayan. So pero ibawi natin dito sa baba. 'Yan. Ayan. yun 'Yan po ang levels. Okay. Any question, guys? May tanong ba tayo? Nandiyan pa ba kayo? Okay, wala. Okay, salamat Domingo sa pagsagot. Okay. So dapat bawat sagot five points ano, siguro marami ang sasagot. <laughs> okay, bawat tanong. <laughs> okay. So, 'yun. So that's what we call levels. Okay, ayun. Next. So marami tama. May ilang points lang talaga kung iano sa inyo, ano? Okay, dito na tayo sa adjustment layer. Okay. So, the next one is color lock with an adjustment layer. Okay. So, mag-open tayo ng picture ulit. Open sesame. Ito na siya. Okay. Kilala niyo ba yan? Okay. Sino na kilala niyan? <laughs> okay, so, again, duplicate Okay, hide natin yan So, new layer adjustment tayo New layer uh, New adjustment Ah, uh, new adjustment layer, I mean Okay Then, punta tayo sa hue and saturation Okay, ito Okay okay lang natin yan So, ayan Okay, you and uh saturation, okay, and we will set the blending mode to soft light and and check the colorize, okay, so pinaka blending mode nothing, I gave me nothing soft light. okay. So, may soft light, may vivid light tayo. Okay, gawin natin itong soft light. Ayan. Yun. So, yun pinaka-blending mode natin. Okay. Then, anong susunod natin gagawin? Okay, so, i-check natin yung colorize. Ayan. to so, dito. Yung blending mode po natin, dito yun ha, sa layer natin. So, kailangan nakasilik yung layer na ginawa natin. Then, blending mode niya, not not normal, gagawin natin soft light. Then, check the, okay, colorize. Okay, so use the use saturation and lightness sliders to control the color for the cool look. For example, set the hue to uh, 210. So, dito, pwede natin siyang uh, ma-adjust kung ano yung klaseng uh, dating ang gusto natin gagawin sa picture po natin. Okay, mo, cool tayo. Medyo try natin. Okay. So, example. Okay, gawin natin itong U na nga uh, 210. Ano bang magiging ano yan? Then, the saturation will be 50. Ayan. And the lightness will be 10. Ayan. So, yan yung kanyang uh, dating niya. So, ito yung original niya. Then, nung ating inadjust, ayan, parang medyo naging cool siya. Medyo maano sa mata. And then, uh, warm look, pag medyo warm naman siya. Okay, pag warm naman, yung use, use saturation, gawin natin 30. Warm look. Okay, the saturation is 30 also. And the lightness ay 5. Ayan. Ayan. Okay, so, depende kung ano yung magiging gusto inyong kalalabasan doon sa inyong e, uh, what we call, okay, uh, tawag dito, uh, kalalabasan na kulay doon sa picture ninyo. Mayon, So, pwede tayong magdagdag dyan. Okay, so, Ah, uh, pwede uh, lagyan natin ng new fill, fill layer. Okay? Then ating uh, choose natin itong color. Okay? So ayan. Okay. Wait lang. Color fill. Then i-set natin yung blending mode ng vivid. Ah, uh, so okay muna natin ito. Okay, so i-okay muna natin 'yan. Ah, uh, vivid. Uh, okay, si set natin siya ng vivid light. So, ayan. Then i-reduce natin yung opacity to 12%. Uh, wait lang. Ayan. Ah, uh, 12%. Okay, tapos i-ano natin siya na dito lang mismo. I uh, wait, wait. Uh. Okay, so i-invert natin uh, ang pinakaano niya, mas niya. Control I. Ayun niya dito sa akin. 12% mo. Okay, i-dito na lang natin. Sa pinaka-right ah uh, Okay. Oh, kulay niya. Okay. So, dito. So, pipili ka dito kung anong kulay gusto mong magiging pinaka, ah uh, sa pinakataas niya. Kaya eh, alam mo, what? medyo blue. Ayan, bluish siya. Ayan, well, gusto mo blueish or gusto mo medyo violet siya? Nakikita niyo yung changes, guys? Yes, oh, sir. ayan, di diba? ayan. So, pwede mo siyang uh, ma-adjust. medyo green kung gusto mo. Ayan. Or ayan. So, ayan. So, automatic na na-apply na sa kanya. Yung pinaka-ano Ayan. ayun So, alam mo, oh, medyo blue natin siya. Ayan. So. Ganyan natin. Okay. pag iba, brush natin siya. Baliktad. Diba? Baliktad natin. Lakihan natin yung ano natin. Oops. Opacity. Mga 19% lang. Ayan. So, napipilter lang siya. Masyadong malaki. <laughs> okay, yun. Masyadong malaki yung ating brush. Okay, ilitan lang natin yung brush natin. Um, ayan. Para yung apply, apply lang sa kanya lang. Okay, hindi na-apply yung natatanggal yung pinaka niya, ano, pinaka-violet. Pero kung ayaw mong i-brush ng ganun, okay lang kung gusto mo nakafill lang. Pero, ay uh, wait. Ayan. So, i-apply lang natin yan. Yan, no? Oh. Okay. Okay. So, masyadong mataas lang. At yung opacity pala nito. Okay. Ayan. Ayan. Okay. So, pwede na kahit wala yung brush natin. Yun. So, diyan natin maano yung pinaka-color, iba't ibang color niya sa sayo saturation natin. Ayan. So, pwede wala ito. So, dito lang natin i-adjust. Okay rin lang. Okay. So, depende kasi yan sa kung anong gusto niya. Ayan, Ayan. So, saturation ng color niya. Kung gusto na more green, more yellow, ganyan. Okay? So, magbabawas tayo ng red. Okay, kung gusto natin zero talaga yung red niya, dito sa yung saturation. So, dito na tayo magano ano so, Yun. Ayan. So, na-adjust siya. Okay. Yeah. So any question guys? Ayan. So ito yung original Monster. niya. So ito yung ano natin. So pero pag ina natin 'yan, so ayan na naman siya. Okay? So pag itong i-apply natin, so depende naman ngayon sa kulay in, na i-a- apply natin. Oh, ayan. Ayan na. So, depende ngayon sa kulay na i-apply na natin. Nagbabago yan. Okay. So, yan. So, yan yung ano natin, ang hue saturation natin. Okay. So, question. So wala na. Okay, next. So, yun yung hue saturation, gamit natin na. So, nandito na ano lang yun. Okay. So, i-close na natin to. So, nababago-bago natin kung ano yung pagsasaturate ng kulay. Kaya natin i-adjust. Next one. Okay. So, uh, the next one, mag-open ulit tayo. So, ito naman ang gagam gagamitin natin. Okay. So, ang gagawin natin dito ay medyo patingkarin natin ng mabuti yung pinaka-mild tone color niya. So, yun yung purpose natin. Okay. So... Uh, okay, control mid-tone contrast Ayan Okay, so to increase the detail Okay, so ikakapi mo muna natin yung pinaka-background natin Okay Then, ikaw convert natin ito to Okay Ito yung pinaka-background na natin Then, filter. Okay. Then, punta tayo sa convert to for smart filter. Okay. Convert to smart filter. So ito sa taas. Ayan. Okay lang natin. So, ayan. So, okay lang natin siya. Okay. Then, filter ulit tayo. Okay. Others. Okay, doon tayo sa high pass. Ayan, high pass. Then ang radius ng high pass natin, yung gawin lang natin 3 pixels. Okay. Ang blending mode natin ay okay dito, blending uh, eh i okay na natin 'to. Then blending mode natin dito ay overlay. Overlay lang. Ayan. So, okay. Then, next, layer style natin. Ah, this one. Ah, hindi yan. Ito, i-click natin to. Saan so, mo yung high pass natin? Okay, high pass natin. Blending mode natin dito. Overlay. Ayan. Overlay. So, dito. Ang pinaka-high pass natin. Overlay. Okay. Then, opacity niya. So, ayan na. Pinaka- opacity niya. Then, i-okay natin. Oh, wait lang. Okay. So, medyo... Uh, nabuhay siya ng uh, uh, kaunti. Okay. Then, the, punta tayo sa layer style. Wait lang. Ito. Blending mode natin. Layer style. So, ganito ilabas natin yung layer style niya. So, ang gagawin natin, okay, so, dito sa layer style, i-hold natin yung Alt. Di ba makita niyo itong button na ito dito? May mga button tayong pwedeng ito. Hilahin natin yan. Di ba? Pwede natin hilahin yan na nagkakaroon ng changes dito sa picture. Pero ang gagawin kasi natin, hahatiin natin, i-control natin yung midpoint niya para medyo kumintab siya. Parang, ang dating na itong uh, uh, kotse na ito, parang yung sinauna talaga na makintab siya. So, just hold alt. Okay? Then, hilahin mo. Uh, wait. Mali. Shift ang nakano ko. Eh, control. Alt. Yun. Nabiak siya. Then, ito, gawin natin 50. Ah, uh, I, I mean 100. Ito, 100. Yan. Then, itong isa, Okay, 50. Ah, 50, ah. Oh. Wait lang, ayaw mag... 50, ang ah, 51, okay na yan. Then, the next one, ito 150, itong isa. Okay, 150. Ay. Baliktad. Nakikita nyo ba, guys? Yes po sir. Ah. Hawak-hawak ang alt niyan ha. Okay? Then yung isa 200. Okay, hawak ang alt. Alt ang hawakan natin diyan. Yan. Then sa baba okay na yan. Okay, so 255 na na tayong Okay, wala na tayong baba gohin. Okay. So ay kita natin okay pag i ano natin i okay so ayan pag in-okay na natin siya so pag i-click natin 'yan kuntingin natin ayan yung pagkakaiba niya 'yan no oh. so parang medyo ito yung original natin kanina di ba so nang inayos natin yung midtone color niya ayan so parang medyo tumingkad siya nang mabuti di ba okay so yun tumingkad siya nang mabuti so Um, Omo okay, siya kon doon sa uh, original kanina. So ayan. Okay, midtone. Now, so ito na yung gagamitin natin. To edit pa yung layers. Mawa, magdadagdag tayo ng another picture dito place. Place na tayo. Okay, ito na lang. Okay, just for demo, demonstra for demonstration purposes. Okay? Then, magdadagdag pa tayo ng another layer. ay eh, another, ano, masyadong mababa yung resolution nitong ating original. Okay. Medyo mabagal pati si computer. Okay. So, itong babae muna. I wait. So, lagyan natin, ah. Okay. Girl. Ang layer name. Itong isa. Okay, both. Okay. Magdagdag tayo ng another one pa. Place. So, doon sa mga naka 2021. So, ano yun? Yung nilalagay natin dyan ay Okay, drag and drop lang. Walang place na doon tayong magikita. Ayan, so 3. Ha? Ng Or sabi natin 3 na lang para did 3. Mahal ba yan? Ayan. So, ayan. so paano ba natin malaman? Malala, napakarami na tayong uh, what we call uh, layer na nagawa dito. So, maliban doon sa paano ba natin mahanap yung pinaka-layer nito? Okay, ano ba yung ano natin? Ano ba yung uh, what we call command natin to select the specific layer? Wow, ganito. Pag i-click ko siya, ano yung command? Ano yung hinahawakan ko sa keyboard? Yes, sir. Wow, i-click ko si girl, din pupunta siya sa layer ng girl. Ano yung command natin doon? Okay, control. Okay, control click the picture, the image. So, mapupunta ka sa layer. So, pero, paano natin malaman yung pangalan ng layer niya? So, okay, naka-move tool ka ta tayo dapat. Then, right-click. Okay, nandoon. Okay. So, pag i-right-click natin yan, okay, so yung unang-unang pangalan na lalabas doon, yun yun siya. Ang susunod na layer sa kanya ay background copy, then the background. So, ibig sabihin, may tatlong sunod-sunod na layer na isinusunod-sunod kay girl. Okay, so ibig sabihin after ni girl na susunod sa kanya ay background copy, ang susunod sa kanya ay background. Okay. Pag i-click naman natin itong 3. Okay? Right click. So ibig sabihin, okay, did 3 background copy at yung background. Okay. Bakit hindi niya na basa si girl at si boat? Kasi itong 3 na ito, diyan lang siya nakapatong. Ang napatungan lang niya ay background copy at background. So, halimbawa, i-move ko siya. Okay. Ayaw mag-move. Wait lang. Ayaw mag-response si Photoshop. Okay. Control T natin. Ayun. Ayan. Mabagal. Mabagal yung response niya. Ayan. Ipatong natin kay girl. Napakabagal ng response. Anyway, next week yung laptop ko nang gagamitin ko. So may bago na akong laptop na pwedeng magamit. Ayan. Okay. Pag i-right click natin, ano na kaya ang mababasa niya? Anong layer? Okay. Pag i-right click mo, makikita pa ba niya si background at si background copy? Oh, nakita pa din. 'Di ba? So, 'yun yung pinaka -ano, pero siyang pinakataas dito. Okay. So, usually, talagang ang mababasa niya ay kung ano yung nasa ilalim na first two sa ilalim. Ayan. Okay. So, ganoon din si girl. Okay. Pare-pare yung nababasa nila. Ganoon din si boat. Kung mapapansin niyo. Okay. Pag itong si background copy ng i-right click mo, so right click lang palagi, makikita mo kung ano yung layer name noong layer na yon. The first one na makikita mo dyan, yun yung layer name. Okay? So, right-click lang. Okay, naka-move tool ka. Move tool then right click. Then mababasa mo na. Okay? Okay na ba tayo? Any question? Wala na. Now. So dito na tayo ngayon. So meron tayong tinatawag, so i-close na natin 'to. Now na what we call the layer style. Okay, sambawa. Mm. Open tayo muna. Uh, new New tayo New uh, Customize Ayan, ito na lang gagawin natin Ipaikot natin siya Rotation Para nakahiga Ayan Then uh, New layer uh, Wait, ano muna tayo uh, Place muna tayo Hala uh, Ay, okay Wala nga pala dito Okay. Magdadagdag tayo ng design. Dito. Punta tayo sa shape. Then, custom shape tayo. Ha? So, shape, custom shape tayo. Then, maghahanap tayo ng uh, uh, design dito. So, ito na lang. Okay. Yan. Tapos, idodrawing na natin siya. Drag lang yan. Ayan. Ayun So, wala siyang fill color. So, lagyan natin ng fill colors na uh, this one. Okay. Then, uh, tanggalan natin ng uh, walang ano. So, ayan. So, okay na siya. Okay. So, lakihan natin. Okay. Then, lagyan natin ng background color yung ano natin. So, new layer tayo. <clears throat> Then, rectangle tools. Okay. Uh, light color na ganito. Ayan. Okay. Now, we are going to apply what we call the layer style. So, where can you find the layer style? So, isi-select natin yung shape natin. So not necessary. Hindi, wag na natin uh... <coughs> Okay. Wag na natin i-convert sa uh, Anyway, uh, i-convert na natin pala. So i-duplicate na lang muna natin 'to. Control J. Then i-hide natin yung isa. So this one, yung ating gagamitin, ko-convert na natin to smart object. So wala na siyang ano wala na siyang selection point. Smart object na siya. Excuse me. Then, we are going to apply layer style. So, ang layer style kasi na dito sa baba. Ayan. Itong fx na yan. Tandaan nyo guys ha. Itong fx na yan, ibig sabihin yan layer style. So, pag uh, clinic mo yan, so ayan, so makikita nyo yung mga iba't ibang layer style na pwede po nating gamitin. Okay. So, uh, example, we are going to use drop shadow. Ayan, drop shadow. So, nagkaroon siya ng shadow. Automatic from the word itself. Tanggalin natin yung use global light para maano natin yung talagang shadow niya, makustomize natin. Okay. Then, the color of the shadow will be, ano uh, natin uh, kuha tayo ito ng brown, then light lang. Okay. isa so, kulay natin niya kunin. Okay. Kasi kung ilalabas natin yung, ano natin, yung cursor na yan, magkakaroon siya ng picker, color picker. So, pwede tayong mag-pick ng color dito sa labas. Okay? Hama, gusto nating i-pick yung mismong kulay niya. Ayan. Tapos, ilalight lang natin. So, ayan. Kunting light pa. Ayan. Okay. Ayan. Then, medyo i-distance natin. Okay, oh, eh okay muna pala natin. Now, so distance natin. So, okay na yung ano, nadyan muna siya. I Spread natin ng kaunti. Ayan. Size. Oops. Ganyan. Opacity. Ah, katapangan natin. Ayan. Para kita. Hmm. Okay. So, na-apply siya. So, meron tayong isang layer style na na-apply na. Okay? So, yon Okay natin. So, makikita nyo dito, meron na siyang isang effects na layer style na i-apply. Then, uh, mag-apply ulit tayo ng another layer style. Okay? So, sabihin natin uh, itong bevel in bows. Ayan. Para medyo ano siya. Okay, then, marami tayong pwedeng ma apply dito, guys, sa na layer style, ha? Okay. yan Then, sabihin natin uh, pillow in bows. yan at yung dip niya sa natin siya. Ganun ka ano. Ayan. Yung size, gawin natin 5 lang siguro. Ayan. So, iso soft natin ng kaunti. Mm. Ayan na. Okay na siguro yan. So, ilang layer style na makikita natin? So, meron na tayong dalawang layer style. Ipaano kung gusto nating lagyan uli ng another uh, drop shadow? So, pwede pa ba yun? Another drop shadow? Another ganito? Okay. So, pwede pa ba tayo mag-apply ng another drop shadow? Ba't lumabas yun? Hello? Pwede pa ba? Pwede pa ng another drop shadow? Paanong gagawin? Duplicate layer. Anong ito duplicate na layer? Kapistrano. Anong layer? Ito? ang layer ni flower okay. uh, same thing with so, so, layer ni flower pero walang effects duplicate uh, sabi natin duplicate natin control J ayan hindi e ang dami mo kumapal na siya kaso tanggalin yung effects okay clear layer style ayan So, nagpatong-patong na yon Okay. So, nagpatong-patong na. So, pwede siyang another kung titingnan mo. Kung mag-move ka. Wala, ang bagal talaga ng response. Wala, 100%. Magma-100% ako. Ba't ganun? Uh, efficiency ko. Oo, 100% na. Ayan. Okay, ito yung copy niya. So, anyway, pwede rin yun, pero masyadong ang disadvantage natin dyan, bibigat yung bibigat yung size mo. O, kasi, halimbawa, kung titingnan natin na document size. Okay, nasa 1.43, uh, 3.82 MB na pag i-delete natin to. Okay, babawasan siya. O, yun bumawas na siya ng nag 1.91 na lang ang laki nung nawala kasi kanina nung dinuplicate natin control J ayan o, naging 3.82 MB oh ang laki di ba kung yun lang ang purpose mo so kung i-delete ide natin yan so bibigat hindi pwedeng bibigat yung files natin so ang target kasi natin hangga't maari dapat magaan lang yung files natin okay paano natin gawin yun Okay? So, dito, right-click mo lang ah uh, uh, dito. Okay. So, uh, I mean, i-click natin dito sa ano, kay pinaka-effects niya. Okay. Then, create, ah uh, what we call, create layers tayo. Ayan. So, ayan na. Okay, so create layers. Then, anong gagawin mo? Pwede ka ulit maglagay dyan ng drop shadow. Okay. Pero, hindi na natin ma-edit yon. Yung mga nagawa na nating unang layers. Ay, unang uh, what we call, uh, unang uh, nagawa nating layer style. So, ito yun ha. So, lang, ito lang yung disadvantage dito guys. Na, hawa, ibalik natin ha. Ibalik natin ito. Meron na tayong itong effects na ito. Meron na yan, di ba? Tama? Hello? May dalawa tayong effects dito. Kaso gusto nating magdagdag ng another drop shadow. So pag nag natin ito sa layer, itong mga drop shadow na yan, ang mangyayari, hindi na siya magiging editable. Okay? Kung ano yung pagkagawa natin dyan, kung ano yung pagkaset natin dyan, yun na yun. Okay, so yun na yun, yung tandaan nyo. So kaya, kaya ka lang final ka na dyan. So, ang gagawin mo, right-click mo dito sa FX, create new layer. Yan, din okay natin. Ayan, so naging layer na. So, automatic naging layer na yon hindi na siya editable. Nawala na yung effects niya. Okay, pero, pwede ka nang uli makalagay ng drop shadow. Ayan, okay, ibaliktad natin, pataas naman. Din yung color niya, So, ganito din. Dito tayo mag-pick ng color. But, ayaw niya mag-response. Oh, wait lang. Ang bagal ni computer ko. Naghang na yan, guys. <laughs> okay. Naghang na yon Kaya, ang bagal niya yan. O, oh, di ba So, taas naman yung kulay natin. Okay. Then, okay natin. Distance natin. Yan. Ano natin? Spread ng kaunti. Size. Ayan, lagyan natin ganyan. Then the opacity. Uh, tapangan natin ng konti. O, oh, ayan na. So, mayroon na siyang drop shadow pataas. Mayroon ng drop, drop shadow pababa. Okay? So, ganoon lang maglagay ng uh, new layer style na kakaiba na, uh, na paulit-ulit. Yon. So, yun lang yun siya. Okay. So, andito na yung layer. So, gusto nating lagyan uli siya ng another layer style. Okay, halimbawa, eh, uh, stroke naman. Ayan. Okay na yung black. Gawin natin black, pero one lang. Ay, two. ah uh, uh, wait. sabi uh, sabihin natin white para... Ayan. Two. So, pwede na. Okay? Ayan. Di ba? Gusto nating lagyan pa siya ng another ano na layer style. So, create tayo layers. O, okay lang yan. Yan. Tapos, oops, uh, new layer style. Stroke again. Okay. So, ba't nawala yung ating color kanina? Ah, wait lang. Okay, may white na tayo. Okay. Ayan. So, nawawala siya. Ah, hindi siya nagano sa stroke. Okay. Ayaw niya sa stroke. Gusto niya sa ano lang. Sa drop shadow lang. Kasi magpapatong-patong, hindi pwede magpapatong-patong yung kulay sa si stroke niya. Ah, okay. Ah, kaya ayaw niya sa stroke, guys, kasi kino na niya na itong white, ay itong dulo ng white is ano? Okay, yung part na ang sinasabi natin ng object na yan. So, dapat pala ginawa natin white, kinapala natin. Mag-e-effect yun. Okay. So, dito sa si stroke. So, tingnan na ulitin natin ha para um, uh, pag kinapalan natin yan. So, gawin natin 10 or 15. Ayan. Okay. Try, uh, try lang natin ha. Then, uh, create new layer style. Stroke natin. Ayan. Okay. Okay. So, nag uh, uh, yung isa dapat konti lang. Okay, ayan. Para lumabas talaga. Oh, ayan. Gagawin natin green 'yan. Okay. Green tapos sabihin natin ito ay 3 lang para medyo ayun. 5. Ayan. 'Yun. So Multiple layer style can be applied to an, to your image. Just convert it to a layer. Ayun na Pero kung wala kang wala kang balak or wala kang uh, what we call plano para napagpapatong patungin yung layer style, 'wag mo na siyang i-convert kung isang layer style lang naman ang gagamitin mo. So 'yun lang. So hindi mo na kailangan siyang i-convert. Okay, may question ba, guys? So, itong layer style na ito, ganyan, pwede yan i-copy sa isang ano, ha? so, halimbawa ito. Okay. So, itong object na ito. Ang bagal talaga nitong computer ko ngayon. Na-move ko na yan, pero walang changes na nangyayari. Okay, yan yon So, i-convert ko siya sa smart object. Medyo mabigat na siguro. Yan o. No? Ayan. Bihira. Kailangan ng arrow key. Pag keyboard ang ginamit ko, nagmo-move siya. Ayan. So, kung gusto mong i-apply yung style na ito, yung layer style lang niya, pero hindi kasama yung uh, mga ginawa mo ng uh, layers. Okay? Yung style lang. Pwede mo itong i-click. Yung gusto mo, yung source niya. Right-click. Copy. Layer style. Tapos punta ka dito sa pinaka-object mo, pinaka-image mo, right-click mo paste layer style. Yung green lang ang makapi niya kasi green lang naman talaga yung available niya na layer style. Okay, yung iba kasi, kinonvert na natin yan sa layer talaga, as layer na talaga. Ayan. So, layer na talaga itong mga to. Na. So, wala na yan. Okay. So, yun na siya. Okay. So, any question? So, as long as layer style pa siya, you can copy-paste ito sa ibang mga object mo. So, time-saving yon Yung pag-copy-paste. Okay, question. Before we go to our last uh, object. Yes. So, nasa templada mo lang yan kung paano mo gawin sa object mo, sa text mo. Okay. You ha? Kasi, halimbawa, oh, ah, patungan natin dito sa taas. Okay. Ang bagal talaga, guys. <laughs> okay. Oh, sorry, ha. Hindi ko pa na-set up kasi yung laptop ko. Kabibili ko lang kasi nung nakaraang Pasko. Yan. Kalimbawa, numbers. Okay. So, maganda siya talaga sa ano. Yan, yan, oh. no? Ang bagal ng response. Ano na itong computer ko na ito? Core i5 na to. Siguro. Ayan. Pag mouse, pag keyboard naman, okay naman siya. Pero bakit pag mouse si ayaw? Naiwan. <sighs> Ayan. Okay Malaming layer style na pwede kang gawin dito ha Okay, so you can explore Okay Bibilimbo Ganyan Ayun, nag-error na yung ano ko Ayun na Okay Nag-error na yung aking computer Look, uh, mahina talaga, uh, siya. Ayan, pero gawin natin itong emboss uh, pillow emboss Nasa sa inyo na yan kung paano nyo ano. Okay, ganyan. Pwede pa another layer style. Oh, uh, sabihin natin inner, inner glow. mo Sabihin natin nating uh, uh, pula para kita. patuloy lang 'yan. Uh, minsan pag effects hindi nakikita pag ano, medyo sa kulay kasi sa blend, pag blend ng color, minsan nawawala siya. Mm -mm. Pero mamaya 'yan, try natin baka makita siya. ayan shadow. So, nasa sa inyo 'yan kung paano uh, pagtimpla ng mga apps. I-okay natin. Nice. Kasi pag naka-shadow kasi guys, ano siya, uh, parang litaw talaga. Naka-umaangat yung kulay niya. Kaya usually nilalagyan talaga yan ng shadow. Okay. Uh, pwede natin lagyan ng another ano uh, color or gradient uh, pattern overlay. Uh, wag na yung gradient na yan. Uh, pwede yung gradient yan. So, pwede kayo makapili ng mga preset dyan. May mga ano tayo yung uh, gradient na yan? Or pwede kayong uh, gumawa ng sarili nyo. Okay? Ayan. Or uh, what we call color overlay. Gusto mong palitan ng kulay. Tapos, kasi pag naging smart object na hindi mo na siya pwedeng ma-edit yung kulay niya. Okay? So, uh, color overlay gamitin mo. Or pattern overlay. Ayan. Matanggalin natin yung color overlay. Pattern overlay tayo. hanap ka dyan ng pattern. I-append mo lang. Uh, all, eh... Uh, i-all natin. Ay, hindi pala. Ito lang pala. Ay, uh, piliin natin yung nature pattern. Append. Okay. Sa huli yon mapunta. Sa pinakalast. So, yan. Mga bulaklak yan. Ayan. Di ba? Okay. So, ganyan. Oh. Uh, pwedeng anuhan mo yung opacity niya. Ayan. Or the dissolve ang style. Uh, Wala, pag-over, pag ano. So, dapat ganyan lang talaga. Scale, pwede mong liitan para medyo lum, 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 lumiit yung ano, ano talaga niya. Ayan. Then, okay mo na lang. So, ayan. So, hindi mo na kailangan ng masking. <laughs> okay. So, kaya nang gawin sa ganyan lang. Okay. Question pa tayo, guys. So, dito na yung sa FX, ah Itong pinaka-FX natin. Tanong, Nan Okay. Last. Okay, last na tayo. Before may uh, short, may short quiz tayo mamaya. Okay, so bago tayo magtapos. Kung talagang nakikinig tayo. Ah, ito na. So alam niyo na gagawin dito. Anong gagawin natin diyan? Ah, ba't index 'yan. Ah, okay. Gawin natin. Mm, default. Ay, wag 'yang default. Okay, ipahiga natin. Okay, ganyan. Then place tayo. Ayan. So, anong gagawin natin diyan sa mukha na 'yan? Guys, anong gagawin natin? So, tanggalin natin yung pimples niya. Okay, so paano gagawin yan? Okay, so uh, rasterize layer. Okay, rasterize muna natin siya. Since na malaki na rin naman siya, uh, duplicate natin. Para makita natin yung difference. Ayan. So, maraming way kung paano natin siya tanggalin itong mga pimples na ito. So itong ganitong uh, klaseng pimples na kaano okay I, I think uh, healing brush tool spot healing brush tool kaya niya okay Nako mabagal siya Ayaw niya? Uh, uh. tawag dito ah uh, tool natin Ang problema, mabagal yung response. Yan you no, know, dapat yan may makikita tayo eh. Okay, pero wag mo natin gamitin yan. Dito na tayo sa pinaka maganda talaga. Itong clone stamp tool. Okay, ito yon. So ito kasi, guys, itong mga spot healing, healing brush, ito yung sa mga medyo Ah, uh, mabilisan lang at matali lang talaga. Okay, pero pag complicated yung gagawin natin, clone stamp tayo. Okay. Make it sure na hindi tayo naka-caps lock. Okay, so yung brush natin, liitan na natin para medyo yung selection niya. Ay, I mean, liit pala. Wait lang. Yung mga tama, ah, siguro mga ganito. Okay. So, now ang gagawin natin, uh, yan, ang gagawin natin dito, para matanggal siya, from the word clone stamp, ah uh, clone stamp itself, i-clone natin yung ibang part ng skin niya o ibang part ng object niya para ma-transfer natin dito. Diba? Halimbawa dito, ang gusto natin itong part na ito. So, ang gagawin natin para ma-clone, uh, press Alt. Okay, Alt guys ha. Tapos, i-click natin kung dito tayo magkukuha ng balat na itatapal natin dyan. Parang ganoon ang, um, uh, ang kanyang uh, logic. Click dyan. Tapos, dito tayo. Ayan na. silik select natin yan. So, may problema. Bakit? Sulit yung ano natin at medyo mabagal yung response ni computer. So, ang gagawin natin, i-undo natin siya. Okay. Okay. Balik tayo kay clone stamp gawin natin yung soft. Okay? So, soft lang natin. Okay? Soft siya. Bawasan natin ng opacity para medyo hindi ganun katapang. Makokontrol natin siya. Yan. Try natin. Okay. okay. Yan. So, ibig sabihin yung source niya, ha? Another alt. I-click natin dyan. Ayan. Okay. So, pero dito dapat tayo kukuha kasi dapat pareho yung tone ng skin niya. Okay. Lakihan natin yung brush natin. Mabagal talaga si computer. Okay. Ayan o. So, kailangan, Alt para mag-select ng source. Click kung saan ang source. So, at iyan na natin dyan. So, kailangan hindi masyadong halata siya. Okay. Bawasan natin ng opacity na. Okay, dito lang yan. Oh. Okay, so pag dito, dito lang tayo kukuha sa tabi lang niya. Para hindi masyado malayo yung yung kulay niya. Ayan. Oh, so, dito, dito rin tayo kukuha sa taas lang niya. Alt. Click. So, hindi lang pindutin yung alt, guys, ha. Pag pindutin yung alt, ganyan na lumalabas, then, i-click nyo yung source na pagkakapihan ng balato. Ayan, wala na. Mas madali siya. Alt. Ayan. Alt. Ayan. Alt. Ayan. Alt. Ayan. Alt, ayan. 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 So, hindi natin masyadong at ah, pikas-pikas. Parang pangitan, no Ayan. Ayan. Alt lang. din click ng source. Kasi dapat ara. Okay. Sorry naman sa computer ko. Ayan. At least nawala ng pimples, di ba? Ay, ah, dito tayo kukuha sa taas. Kasi nandun yung puti. Oh, sorry. Okay, dito tayo sa taas kukuha ng source. Oops. Ah, napakabagal ng response niya. Grabe. <laughs> Diyos ko. Napakaano ng computer ngayon. Ayan. So, ganyan lang ha. Magtanggal ng ano ha. Ng pimples or magayos ng tone ng skin. Ayan. ba diba? So, pag dito gusto mo ng... Ayan. Ba? Ayan o. Oh. Oops. Ang pangit dito no. So, wala so, So, opacity, yan o, oh, bagal. Sorry talaga. Hmm. Hindi ka pa kasi na-set up yung aking mahiwagang laptop. Ayan, at least nakuha niya yung principles niya. Kung paano siya kukunin. Okay? So, yan na yung kinalalabasan. Kahit hindi talaga ganun pakapulido, gawa ng medyo ano tayo. So, ito yung original niya. So, ito yung inayos na natin. So, may mga spot-spot pa tayong nakikita dyan, di ba? Okay. Uh, try natin. Matanggal sa ano yan. Ganyan. Okay. So, e, natin i pwede natin i-ano na yan sa kulay na lang. Anyway, kailangan pa rin talagang i-ano yan. Yan, no? Kita pa rin yung spot, ano niya. Di ba? Uh, pag 'yung medyo pulido 'yung pagka ah uh, natin, hindi talaga makikita na. Ayan. Okay. Kitang-kita lang dito. Medyo hindi maganda yung ano dito. Itong part na to. Okay, pero yan yung ano yan. Ayan na. Di ba may pag-asa na tayo pag kayo pinimpuls at mag nagpa-picture? Clone stamp lang. Bawas-bawas ah, lang ng konti ng opacity. At alam nyo kung saan kayo kukuha ng balat na itatapal doon sa balat na yon sa kulay na yon Okay? So, dapat alam nyo kung paano yung, ah, saan siya manggagaling. Okay? So, any question, guys? So, alt lang ang ating pinipindot doon na alt. Then, click nung source. Then, itatapal mo na doon sa destination. Question. Before we end. At tayo mayroong short quiz. Okay, so wala na ha? Okay, so kung wala na, Okay, so mag na tayo for our short quiz. So, yun yung mga ibang technique lang again for our uh, photo editing. Marami pa. So, sa susunod, iyan pa natin yung iba pa habang hindi pa tayo tapos. Okay, meron pa tayong ilang meetings uh, to review. So, may mga ibang editing pa tayong uh, gagawin. Okay, kasi pagdating ng second semester, so, pasok, pasok na tayo sa start na tayo ng animation. Okay, so, that's all for today guys. Okay, I'll stop the recording now.